kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, masyado po akong na-hurt or dapat po ba akong ma-hurt? Kasi yung mga anak ko, pinagtatawanan nila lagi yung mga posting ko. Oh. Wala naman may naisip lang ako. Jex. Alam mo, minsan talaga kapag humingi kayo ng advice sa amin, hindi ko talaga sure kung nakakatulong kami kasi minsan kami pa talaga unang tatawa. Oo. Hindi, naalala ko lang kasi may mga tsahin ako na kung ano-ano na lang pinagpupo. Mga, diba? Alam mo, at nakakatawa to eh. Sabi ko, kaya to, lagi ko to sinasabi. Ewan ko kung nakita mo sa group to, every now and then, kapag ka nakakita ko ng posting na parang alam kong medyo old yung paraan ng pag-post. Sinasabi ko sa GC po ng Love Radio team, sasabihin ko sa mga DJs, guys, sabihin nyo sa akin pag ganito na ako mag-post. Para mag-recalibrate ako, ganyan. So, anyways, ito, sabi niya, na-hurt o dapat ba akong ma-hurt kasi pinagtatawa na lala yung paraan ng pagpo-post ko. Eh, wala naman pong nakakatawa. Wala lang. Sensitive lang po ba talaga ako? Thank you, kumikinang natambalan. Alam ko po, kakampi ko po kayo kasi matanda na din kayo. Huwag kang nandadamay. Mga kami, mga tita-tito, mga uncle at ante. Pero mas matanda pa rin yung mga tita namin. Yan. Meron pa rin kaming while mga uncle at auntie kami, mga tito-tita kami, meron pa rin po kami mga tito-tita na mas matanda sa amin. Tingin ko depende sa perspective tsaka depende sa environment mo eh. Like sa atin siguro, sa edad, alam naman natin, naamin natin, may edad. Kwarentahin. Pero hindi pa naman ganun ang mga posting. Mga post natin. Kasi kahit pa paano, expose tayo sa Sa bagay, sa trabaho natin, trabaho diba? natin, correct. May mga iba kasi talagang tao na hindi sila exposed na sa parang mas modernong mga kanta. Parang iba yung mga background music na mga pinipili. Kaya nga minsan pag halimbawa nagpo-post ako, tapos kasama yung mga anak ko, especially my daughter. Kasi lagi sinasabi ng anak ko sa akin, sasabihin niya sa akin, Mom, my friends follow you. Tigilan, parang gusto tigilan mo. Nakakahiya naman yung pinopost. My friends follow you. Ganyan. Hindi niya sinasabing actual na parang nakakahiya yung mga post mo, Mom. Pero ang sinasabi niya lang is, Mom, my friends follow you. So parang ang point niya is, siguro isipin ko muna yung mga background music, yung mga gagamitin ko. Kaya sometimes, para mas in, mas today, yan yung posting ko. Nagtatanong ako sa kanya na paano ba to sabihin in a Gen Z way? Yung parang it's science. Parang nung pumunta kami sa Sciencescape, sabi ko, anong caption mo dyan, anak? Tapos sabi niya, Mom, science is sciencing. Okay. Tapos science is sciencing. Tapos yung mga caption na merong be like, POV, yan. Para medyo mas
mas modern. Oo. Versus yung mga olden times. Pero po, mga kabisyo, there is nothing wrong, ha? Wala pong mali. Expect na natin talaga na pagtatawanan nila sa mindset nila, sa edad nila. Pero sa mga kagayang natin, naiintindihan natin yan. So halimbawa, nag-message ako sa asawa ko kanina. Sabi ko, Daddy, palabas na yung pelikula na Naked Gun, si Liam Neeson. Si Liam, action star siya, diba? Tapos ang dami niya mga naging magagandang mga pelikula, international to, na ang galing niya talaga. Alam mong reply ng anak ko dun sa GC, maybe he's old. Sabi ko, may problema ba tayo sa matanda? Tapos sabi niya, well, I just said, may problema ba sa question? So, alam mo yun, kumbaga, tingnan mo yung reaction ko, may problema ba tayo sa matanda? Diba? Parang, it's short of saying na sensitive tayo pagdating sa mga parang mga ganyang klase mga topic. So, I guess lang talaga itong mami na nag-PM, si nanay na nag-PM sa atin, masama ang loob mo na hindi ka sure kung dapat sumama ang loob mo. Well, siguro parte na rin ng maaring kalungkutan ng realidad na tumatanda na din talaga. Parang na yan part ng aging. Yan. Nagiging sensitive ka na. Tapos maaring yun nga, nagiging sensitive na din talaga. Kaya may ganyang pagtatampo. Pero talagang may difference din talaga minsan. Unless nga, katulad nga ng mga iba na exposed sa mundo ng social media, sa mundo ng entertainment. For example, I know of a lot of older, kunyari si Karen Davila, pag nag-post siya, maski carousel ng photos, parang laging parang bata yung atake, bata yung aesthetic siya, parang ganon. Kasi siguro, maaring may team or maaring exposed siya dun sa mga aesthetic na mga paraan. Pero kung halimbawa, ikaw ay regular na nanay na ang gusto mo lang na aesthetic ay lahat ng color at lahat ng puti ay sama-sama, hindi naman natin expect na maski sa social media, aesthetic. Correct. Okay lang yun. Kasi ngayon, it's parang imaging yan sa mga kabataan, may mga image din sila na kaya yan yung reason kung bakit ayaw nang magpa-picture ng mga anak namin. Like kahit sa amin, sa Justin, sabi ko nakpa-picture tayo. Siyempre, arte-arte ka rin din na yung lookan. Pero ayaw, hindi kayo na diba? Ganon lang siya. Pero hindi naman ibig sabihin nito na hindi nila tayo mahal. Or halimbawa, in the case of you nanay na nag-PM sa amin, hindi naman ibig sabihin na hindi ka mahal ng mga anak mo. Yung pagtawa nila is more of natatawa sila kasi ang tanda na ng mga post. Diba? Yung mga ganong klase mga eksena. There's nothing wrong at all. Walang mali doon. Wala talagang mali. I mean, kung mahilig ka maglagay ng mga sticker, mga GIF, kung di na siya uso or whatever, you do you. Kung gusto mo magpa-picture sa tabi ng orchids, magpa-picture sa tabi ng flower vase, magpa-picture sa upuan, wala din namang masama. Go, go, go! At saka i-expect mo na hindi talaga maintindihan niya ng mga Gen Z. Tama. So kung ang target audience mo yung kapwa mo, okay lang yun. Okay parang nung isang araw, a few weeks ago, nag-change ng profile picture yung mama ko. Sabi ko talaga, ma, ano ka ba? Nahack ka na naman ba? Sabi niya, hindi. Kasi nahack siya before Sabi niya, hindi. Sabi ko, okay, yung profile picture mo kasi. Sabi ko. Kita mo, si Nicole na yan. Pero mahal na mahal ko yung nanay ko. Pero kasi hindi, ako na yun Ito yung sinasabi ko tita na ako, ante na ako, 40 na ako. Pero may mas matanda sa akin na minsan natatawa din ako sa mga posts. Kasi, I mean, my mom has so many photos. Nakapunta siya last year, recently sa Amerika. Madami siyang mga picture na parang kumbaga, pang profile pic to Ito yung mga magagandang pang profile pic. Pero pinalitan niya yung picture niya na nasa likod yung Statue of Liberty. Pinalitan niya ng selfie na sobrang lapit ng mukha niya. Promise na. Akala mo kasi usually pag halimbawa selfie photo o kaya
close-up photo, usually naman yan kasi naka-makeup, naka-glam shot, ganon. Eh siya hindi. Sabi ko, anong napaka-special dito sa picture na to? Parang nag-picture lang daw siya sa fast food chain. So parang, okay. Tapos natawa lang ko ng slide. Pero hindi ko naman sinabing palitan mo. Pero parang medyo read between the lines. Pero nagpalit na siya ng profile photo. But anyways, it doesn't mean na hindi ko siya mahal kasi Correct. mahal na mahal ko siya. Ganon. So parang ano lang kasi, again, it's depende dun sa perspective mo. Siguro baka posible yung gumagawa ng iba niya, nakita nila, ay si Kumare may pinost sa ganito. Oo, nga, try ko ganon. nga din. May mga, kumbaga, yung may mga edad na, parang they're trying to be relevant din sa social media. Correct. So they're trying to do their best Tama. on their own way. In fairness naman, so let's Diba? give it to them. Oo. So kung halimbawa yung sa, ito na lang, dun sa mga anak, sa mga Gen Z, ayan, nakikita mo na yung nanay mo, lahat na lang ng bagay pinopost. Ultimong lumpiang toging kinain, menu ng restaurant, ganyan. Ang pwede mong gawin ganito, kasi ako, this is what I do sometimes eh. Una, para sigurado maganda yung picture, ang ginagamit ko telepono ko, papasa ko na lang. Kasi usually sila wala na silang pake kung pinaka high-end na phone, ganyan. Dahil sa trabaho natin, yung teleponong ini-issue sa atin ng company, diba? High-end. So, pinipicturean ko gamit yung phone ko. So, yung palang sa quality palang maganda na. Pangalawa, tinatry kong ako na, tapos isend ko na lang, ipopost niya na lang. Diba? Para mapadali yung buhay. Correct. Ganon. Tsaka i-guide din natin Guide sila. na lang din natin. Ganun lang din kasimple yun. Kasi gusto lang din naman nilang sumakay, di ba? Correct. Sa kung ano na talaga yung trend ngayon. Yung mundo ngayon. Oo. So ganun lang kasi siya talaga. That's the way. And feeling ko, yung sensitivity, it comes in all ages eh. Hindi lang naman siya sensitive Dahil ka may porque edad. may edad ka. Lahat tayo, in any particular form, nagiging sensitive kapag insecure tayo about it. O kaya may issue tayo about it. Parang ganyan. So, halimbawa, insecure ka sa weight mo, tapos may nagsabi pa sa'yo na, buntis ka ba ngayon? O kaya mukha kang buntis ngayon? O kaya mataba ka ngayon? Yan. Talagang dadamdamin mo ng bongga. Correct. Diyan naman nagkakaiba yung sensitivity ng may edad kaysa sa mga bata. Pag sa mga bata, body shaming na yan. Body shaming. O pag sa atin mga biniro ka ng kaibigan, buntis ka ba? Sabihin mo, oo. Nahanap ko pa yung tatay. Na-advance yung bata. Wow. O kaya, sa dami nila, hindi ko alam kung sino ang ama. Wow. Oo, alam mo, totoo yan. Pagdating sa bata, yung body shaming naman, doon naman. So, sensitive naman sila doon. So, siguro, bottom line is, let's just be careful with our words. Yes. Kasi hindi natin alam that kung itong words na ito will actually make or break a person. Correct. And speaking of words, nag-iiba na kasi din ang meaning ng words. Ay, like totoo. yung ngayon, nakikita ko kumakalat, pinag-uusapan yung bembang. Oo. Diba? Dati pag sinabing bembang, parang dadagukan ka, susuntukin ka. Ngayon, iba na klase yung Iba bembang. na. Bembang. Bembangan na. O kaya Bembang Queen, alam na this. Oo, nag-iiba yung meaning, di ba? Nag-iiba siya. So, dati nga ang Marites ay pangalan lang ng babae. Correct. Ngayon ang Marites ay di ba? Dati nga yung ewan ko kung mas may uso pa sa salitang dog show. Diba? Dati, dinodog show mo ko. That's a modern terminology. Kasi dati, chinacharot. Luma na yung mga charot. Yan. Mga ganyan. Correct. O kaya, ine-eklavu, ganyan. Dinodog show. O, diba? Dati, ang gaslight is nag-light ka ng gas. Ngayon, iba na. Kaya iba na din talaga yung meaning. So, nagbabago din po talaga siya. Yan. Siguro, gets natin na kailangan i-remind din lang ang lahat na maging sensitive sa mga sinasabi natin. And ikaw din naman, siguro, i-remind ka lang din na tibayan mo lang din yung tibayan mo lang din yung sikmura at dibdib mo kasi hindi sa lahat ng oras iintindihin yung pagiging sensitive mo. Oo, kasi dalawang minds ang naglalaban ngayon sa social media. Sasabihin ng mga bata, yung mga matatanda sa age bracket natin, mapanghusga. Yan. Pero sa atin naman, pag nag-post ka naman, sila naman grabe manghusga. Yan, totoo.
Totoo, 'di ba? So, alam mo hindi naman talaga magkakaintindihan sa totoo lang yung mga generations. Parang yung mga meron ako nakausap recently, magkaiba yung mga Becky na medyo mas matatanda versus yung mga Becky ng makabagong panahon. Magkaiba sila. While pareha sila ng gender, magkaiba sila ng POV. Iba na. Iba na din. 'Di ba? May mga naiinis na sa isa't isa kahit pare-parehas lang naman sila. Correct. Kasi nga, iba ng henerasyon at hindi po ito matatapos. Yung topic na ito tungkol sa henerasyon, promise. Oo, di ba meron tayong mga friends na Becky na tanggap na nila na eto na talaga yun. Oo. Aminin na natin. Meron din naman ng mga bata younger na parang kaipaglaban ang mga feeling nila entitled sila. So Yan. doon ko minsan nagka-clash na. Correct. Aminin mo na, Aminin ganito mo tayo. Na, ito na yun, wag mong ipilit ang Yan. mga bagay-bagay. Pero yung mga bata, ipipilit natin. Oo. Sa trabaho na lang eh. Correct. 'Di ba? Dati, kung ano yung bigay sa yung trabaho, itatrabahuhin mo. Ngayon, ang daming tanong. Namimili. May work from home po ba yan? Na set up? 'Di ba? Ay, nako po. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!